Dahil sobrang importante niya sa akin, babasahin natin yung sinulat kong greeting for him. Wala, for ano lang. For documentation purposes. Plus, I'm really thankful na kilala ko siya during the lowest point of my life. So, today is his birthday, July 10, 2023. 24th birthday niya, and basahin na natin. Dearest Pogi. Hi, Pogi. I hope basahin mo ito hanggang dulo. Dahil I want you to realize how special you are in this very special day. Ito ay special message ko para sa isang special na tao sa pinaka-special niyang araw. Ito ang gift ko sa'yo. Yes, hindi pa kita ganun katagal nakikilala. Pero throughout the time we interacted, you were kind and pure. Pangahawakan ko iyon. Hence, I don't think pagsisisihan kong nag-chat ako sa'yo noong March 14, 2023. Kahit na hindi mo kayang i-reciprocate ang nararamdaman ko, it's not to the point na gusto kong bumalik sa oras na nakilala kita tapos pipigilan ko ang sarili kong makatagpo ka. You know what's funny? I thought katulad lang ito lang lahat ng nakilala kong lalaki sa lahat ng lugar na pinuntahan ko, na hindi magtatagal ang aming pag-uusap at mauuwi na lang sa wala. Ayokong umabot sa punto na maging ganoon tayo dahil kaibigan na talaga ang turing ko sa'yo. Ayokong kalimutan lahat ng kinuwento mo sa akin, every single thing. Sa totoo lang, imposibleng makalimutan ko ang isang tulad mo. Kakaiba kayo na good way, kaya inggit na inggit ako sa mga malapit sa'yo. Or malapit sa'yo. Pero nang magagawa ko, wala. Today's your 24th birthday. Kung taga dyan ako sa inyo, pakakakapalan ko ng mukha ko at dinalhan kita ng cake na may kandila. I want to see you blow a candle and mag-wish kahit isang beses lang. I bought you a cupcake na mumurahin. Pagtiisan mo na lang muna ito ha. Not sure if nakutuban ka na bakit tinanong ko anong masarap. Lemon square or what the tops? Buti lemon square pinili mo kasi in demand kaya meron sa tindahan. Pasensya ka na walang budget ng beshi mo. Kapag nanalo ko sa lotto sa 25th birthday mo, bibilhan kitong 25 cakes. Mark my words. Anyway, going back sa letter ko sa'yo. Did you know, I hated it kapag maliit ang tingin mo sa sarili mo. Kasi ang tingin ko sa'yo ay lamang sa lahat ng lalaki. I told you, I never met someone like you. Kaya siguro lagi kong pinaparamdam sa'yo na para sa'kin, you're more than what you believe you were. Naiitiman ka sa sarili mo, napakapogi mo kaya. Hindi naman porket dark ang skin, pangit na. And alam mo ba, that what makes you more admirable. Kasi from time to time, ang humble mo. Kahit pogi ka naman talaga. I hope one day, kahit hindi na ako parte ng araw mo, titingin ka sa salamin and you will see how beautiful you are, inside and outside. Whatever you wear and look na ang pogi-pogi mo. Basta remember, the hair either make or break the looks. Joke. Pogi ka pa rin kahit ang pangit ng buhok mo. I hope to see you thrive in life and I want you to know every time I hear you saying na mahirap lang kayo, it breaks my heart. I desire what you have, kaya siguro I want to be with you. Kasi you have a complete and happy family. Tapos kumakain ka lagi ng luto ng mama mo. Nakakakwentuhan mo pa si papa mo. At nakakabiruan mo si ate mo kahit na malayo siya. You have the best life, even though it is a simple one. Kapag nagkukwento ka sa akin ng araw mo, hindi mapigilan ng puso kong mapangiti. Ang swerte-swerte mo. Thank you for introducing me rin sa pets nyo. And itatatak ko rin sila sa puso't isipan ko tulad ng Kuya Isret. Nila. Hi! I don't know why I'm teary-eyed while I'm writing this. Actually, scratch that. Umiiyak na ako ngayon at tuluyan na nga siyang dumadaloy. I'm used to writing long paragraphs to say goodbye and this time it is to greet someone. Tears of joy ito ngayon and thankful ako you let me be part of your life as a friend. Nagpapasalamat ako na nung nagpaalam ako nung una, pangalawa at pangatlong beses hindi mo ako hinayaan. Alam mo nga I badly needed someone to talk to, you understood my pain na hindi ko fully kinuwento sa'yo. Kahit hindi ko fully kinuwento sa'yo lahat. Thank you for being there during the lowest point of my life. Thank you for listening when no one else wanted to hear my despair. I want you to know na nandito rin ako ha.
Whatever happens in the future, kung wala kang mapagsabihan, mapagbuntungan, my ears are welcome to shoulder your emotions. Feel free to lean on me. I really love hearing you talk. I'm not romanticizing it, ha? Bali, I love it when I know you are willing to share it with me. The idea of someone trusting you, it's a gift. Thanks a lot, ha? If by chance hindi na talaga tayo magkausap, tapos one day tumawag ka after so many years at 3 a.m, will I answer it knowing it was you? Yes, I will. I will always answer your calls kahit ilang taon pa yan. 2, 5, 10 taon nang lumipas. Ang bait mo kasi sa akin, kaya napamahal na talaga ako sa'yo. I wish for your happiness and more blessings in life. Naway huwag kang tumigil sa pagkanta dahil apaka-unique talaga ng boses mo. Apaka-cute. Sana rin hindi mo kalimutan gumiti. I haven't seen you smile and imagine ko lang. Kaya sana nakikita yun ng mga tao sa paligid mo. Mga taong mahal na mahal ka. Lagi kong nakikita ang mata mo at hinihiling kong mas kuminang pa iyan. And please, pretty please, never forget the laugh. Gustong gusto kong naririnig kang tumatawa. Parang kinikiliti ang tenga ko. Kung pwede lang maging ringtone ko yun, nagagawin ko. Other people will love to hear it then. Your genuine and contagious laugh. I hope huwag ka rin mag-hesitate mag-joke sa mga tao. Nakaka-worm nung pakiramdam kaya kapag nakaka-worm kaya nung pakiramdam kapag may nag-effort patawanin ka. I don't know if you know, but smart guys are attractive, which means sobrang attractive mo. I wish maging confident ka and know you can get the best woman out there just by being yourself. You don't have to be this and that. You are more than enough. I know she will be the luckiest woman kasi ikaw na yan eh. Pagkwentuhan mo siya lagi, maririnig niya lagi ang tawa mo, masisilayan niya ang matamis mong ngiti, siya ang magpapakinang sa napakaganda mong mata, pangalan na rin niya ang palagi niyang maririnig galing sa labi at maganda mong tinig. Siya na rin ang makakaalam ng mga bagong facts and jokes mo. Pagluluto mo siya, haharot din kasama ang mga pets niyo at sasakay sa pogi mong Aerox. Luckiest woman indeed, syempre. Naging luckiest ka rin dahil deserve mo ng the best. Whoever she is, naway magkatagpo na kayo. Happy birthday, Engineer Tut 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 Tut. I hope you enjoyed the day you were born and the life you will have as a 24-year-old. I wish the next na pati ko sa'yo may RMP na. Kaya good luck sa examination mo this July 15 and 16. Galingan mo. Mas galingan mo pa. Alam kong kayang-kaya mo yan. Ikaw pa ba? Peshi, batiin ulit kita next year ha. Happy birthday ulit. P.S. Gusto ko sanang basahin ito sa'yo while nasa call tayo. Kaya, I told you na iskad mo na ako ng July 9 at tas isasakto ko pagbati ko ng 12 a.m. ng July 10. But your priorities comes first, syempre. By the way, there's a hidden message here. Select all, then turn the font color into black if you want. Pero if ayaw mo, edi don't. So let's turn it into black. Thank you for letting me like you. It must have been a burden, ano. Tapos ang kulit-kulit ko pa kasi lagi kitang tinatanong, bakit hindi na lang ako? Tanggap ko naman niyon. Natanggap ko nang kahit tumambling ako sa harapan mo, hindi talaga ako. And I understand that. Kaya thank you dahil hindi mo ako tinataboy. Pero last na talaga. Ang dami kong wish para sa'yo. Alam kong birthday mo ngayon pero may wish din ako para sa akin. On your 30th birthday, 6 years from now, July 10, 2029. Kung single ka pa rin, at single pa rin ako, can you lower your standards and just be with me? Date mo ko kahit for 3 months lang. Wala lang. Gusto ko lang huwag mong kalimutan na grabe. May ganito palang tao na sobrang straightforward sa gusto niya sa buhay. Tsaka apakakulit. Kasi baka sakaling hindi mo ako makalimutan kung bigyan kita ng ganitong impression galing sa akin. Just like the moon, the sender is willing to admire you from afar. Alam niyang she can't have you, but what can she do? Hindi niya kayang hindi ka kamanghaan. You don't have to worry about it, of course. Kahit ano pang shape mo, kahit gaano kadilim ang liwanag na pinapakita mo, her eyes are still drawn to you. Wala ka man sa langit, kapiraso man ang iyong wangis, hihintayin ka niyang mabuo muli, hindi upang mapasahan niya, kundi para malaman niyang hindi ka man niya pagmamayari, nandyan ka pa rin bilang tanawin at tagapakinig. Happy, happy birthday. Thank you for existing. That's my letter for him. Whew, yun lang.